Ang programang ito ay inihahandog sa inyo ng PCSO. Ang tinig ng sambayanan todong maririnig. Mga sagot at solusyon mula sa gobyerno. Balanseng pag-uusapan at hihimayin. Kasama sina Mare Yao at Atty. Harry Roque. Dito sa KONEKTODO. Magandang gabi po mga kapamilya. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At syempre kasama natin ang ating partner na si Spokesperson Harry Roque. Magandang gabi. Magandang gabi, Mare, at magandang gabi, umaga, tanghali, hapon, kung nasaan man kayo sa daigdig na ito. Pero linggo na naman po, alas 8 dito sa Manila. At syempre, sa ayaw at sa gusto natin, konektodo na po. At ngayon po, ang pag-uusapan natin, ang pinakamataas na batas sa ating bayan, ang saligang batas. Wow. At yung binuong komite ng ating presidente para mag-propose ng mga pagbabago sa ating saligang batas. Dalawang miyembro po ng Constitutional Consultative Committee to review the 1987 Constitution. Okay, ito ha mga kapamilya, medyo masyado hong sabihin na nating saksakan ng taas. Minsan kahit ako ha, pag sinabi kong saksakan ng taas, marami kasing mga nakaka-nosebleed na mga terminologies or kaya yung mga pinag-uusapan, ano? Kaya gagawin ho namin na naiintindihan ng bawat Pilipino yung ating pag-uusapan ngayong araw na ito, ha? Hihimay-himayin po, ika nga. Hindi man natin kakayanin ng isang buong oras yan, pero kahit papaano ay maipapaliwanag natin sa sambayan ng Pilipino, Spokes. Siyempre po, no? Dahil ang saligang batas po, hindi lang po yan pang-abogado. Yan po ay para sa lahat ng Pilipino. Dapat naintindihan ng lahat ng Pilipino. At kung babaguhin natin ang saligang batas, dapat kayo po, naintindihan nyo yan. Alright, ito kayo na. naman po kasi ang magbibigay ng basbas kung yung mga suwestyon ng Consultative Committee na ibibigay sa Kongreso at ipipresenta sa taong bayan, kung kayo po ipapayag sa mga pagbabagong ito. So makinig po kayo dahil kayo po ang magiging huwes, kayong magdedesisyon. Ayan. Alright. Isa-isahin natin ng konti. Total, hindi nyo po, ligid sa ating mga kaalaman, no? Alam nyo po, si Secretary Roque ay nagturo sa UP. Opo. Okay. Nagturo po ako ng Constitutional Law, International Law, 15 taon, full-time po tayo dyan. No? Alright. So, medyo may konti lang naman tayong alam sa saliga. O konti lang naman, napag-aralan natin ng kaunti lang Sige. yan. No? Eto na, bibigyan tayo ng lecture. Okay. Hindi naman lecture, kung hindi, bakit ba ito binuo? Kailangan ko ng lecture. O sige, mag-lecture na tayo. Go. Kaya parang siya ang ating professor. Pero ngayon. ang pangako mo sa akin, Mare Yao, magka-College of Law ka rin sa UP. parang duduguan tayo. Alright, eto Okay. na po isa-isahin natin mga kapamilya. Bilang siya ang guro ngayon at tayo ay mga estudyante, isa-isahin natin. Ang saligang batas ng Pilipinas ay ano? Ang saligang batas, ang pinakamataas sa lahat ng ating mga batas. Ito yung basihan ng gobyerno na mamuno. Ito yung basihan ng Republika ng Pilipinas na maging isang republika. Ito yung pagpayag ng taong bayan na mapasailalim ng gobyerno ng Pilipinas. Merong mga karapatan na nakasaad dyan ng mga mamamayan at binibigyan naman ng taong bayan ng mga kapangyarihan yung mga namumuno. At sang-ayon nga dito sa ating saligang batas, una-una, yung Bill of Rights, hindi po pwede na wala yan dyan. Kahit anong mangyari, dapat respetuhin yan ng gobyerno dahil yan yung ginarantiya ng gobyerno kaya siya binigyan ng konsente ng taong bayan na mamuno. No? At yung mga kapangyarihan naman ng ating gobyerno ay nakasaad din dyan sa ating saligang batas. At ngayon, ang pinag-uusapan talaga ng todo nitong komiting ito, ano bang struktura ng ating gobyerno? Okay. Sa pinakamatagal na panahon kasi, meron tayong tinatawag na unilateral. Lahat ng kapangyarihan nanggagaling sa gobyernong nasyonal. Ngayon, ang sabi ng presidente dung sa kanyang kampanya, bakit ba naman kasi lahat ng kapangyarihan kailangan pa manggaling sa Maynila? Bakit hindi natin bigyan ng kapangyarihan yung mga lokal na pamahalaan ng sa gayon, mas mabilis sa pagbigay ng serbisyo at mas maintindihan nila kung ano yung mga pangangailangan nila dahil sila ay naroroon sa mga malalayong mga lugar. Alright. So, ang ibig mong sabihin dyan, kumbaga, Biblia natin yon. Ay, Biblia talaga yan. Sagrado ang po yan. Ang saligang batas ay parang yan ang panuntunan ng bawat Pilipino. Ay, opo. Tama ba yun? Talaga pong sagrado po yan. No? Yan ang kontrata sa panig ng lahat ng mamamayan, sa lahat ng Pilipino,
at dun sa kanilang mga namumuno. Alright. Kapag nga ikaw ay hindi tumupad sa kontratang yan, pwedeng buwagin ang kontrata at ang tawag dyan, people power. Okay. Ngayon, ang gusto nating maitanong, yung saligang batas na ito ba, Spokes, no? Professor, ano? 1987. Anong ibig sabihin nun? 1987 Constitution pa ito. Kasi naalala mo, noong 1986, no, nagkaroon ng people power. Oo, during the time of President Cory Aquino. Okay. At kinilala nga yung gobyerno ni Presidente Cory Aquino na isang revolutionary government kasi parang hindi nasunod yung kontrata sa panig nung dating rehime ni Presidente Marcos at yung tinatawag na 1973 Constitution, no? Dahil at saka yung nauna pang 1935 Constitution, no? So, kinailangan bumuo uli ng bagong kontrata sa panig ng mamamayan ng gobyerno. At ngayon, matapos ang ilang taon na ba ang 86 hanggang ngayon? Hindi ako magaling sa math eh. Almost 35 years, no? 32 nga, 32 sabi, years. sinigawan to ni tayo, Ang sabi ng marami, baka panahon na repasuhin natin yan at tignan talaga natin yung istruktura ng gobyerno. Bukod dun sa sinabi ko na unilateral as against federal, isa pang mainit na usapin, ano bang kongreso dapat meron tayo, no? Yung unicameral, yung isa na lang na parliament, or yung bicameral na dalawa pa na isang kongreso, isang senado, no? Alright. Kasi alam mo yung sa 1987 Constitution, parang isang boto lang ata natalo yung proposal ng unicameral, yung iisa, no? So, repasuhin na naman yan kung ano ba mang mas mabuti. Okay, so ibig sabihin mga kapamilya, 1987 Constitution pa po ang ating sinusunod magpahanggang ngayon. Magpahanggang ngayon. Na 32 years na. Na dapat siguro nga, dahil nag-iiba na ang panahon, no, dapat talaga sigurong matingnan na at mabusisi na. At hindi lang dahil sa 32 years ang lumipas. Kung hindi, maski nung panahon na sinulat ang 86 Constitution, meron talagang mga unanswered questions. Yung gaya ng sinabi ko, no, ano ba talaga? Federalismo ba talaga? Unicameral or bicameral? Na nais nating balikan kasi talagang mainit ang naging diskusyon noon. No? Alright. So ngayon, may pagkakataon na naman tayo. Okay. So mga kapamilya, yan po ang ating pag-uusapan ng isang buong oras dito sa Konektodo. Sana po ay makinig kayong maigi dahil lahat ho tayo may pakialam dito. Ay, importante po talaga sa lahat ng Pilipino ito. Hindi po nyo po pwedeng sabihin, wala akong pakialam dyan dahil ito po ay kontrata ninyo. At itong dahilan kung bakit kayo po ay pumapayag na mapasailalim ng gobyerno ng Pilipinas. With that, mga kapamilya, makakasama po natin mamaya, dalawa po sa kasama sa komite na binuo ang Constitutional Consultative Committee members. Sa pagbabalik po yan ng Konektodo. This portion is brought to you by Steel Asia Manufacturing Corporation. Nagbabalik po tayo sa Konektodo, mga kapamilya, makinig tayong maigi sa ating talakayan ngayong araw na ito dahil lahat ho tayo ay number one, makikinabang, lahat ho tayo ay apektado dito sa ating pag-uusapan. Kaya naman, andito pa rin ang ating Resident Resource Person, Secretary Harry Roque. Secretary, ikaw nga ang magpakilala sa ating dalawang panauhin ngayong gabing ito. Nako, maswerte tayo at meron tayong dalawa talagang kagalang-galang na miyembro ng Constitutional Consultative Committee. Unang-una po si Atty. Jose Martin Loon. Estudyante ko po yan sa UP College of Law. Hindi isa, hindi dalawa, kundi 4 na subjects ko naging estudyante itong si Atty. Loon. Siya po ay graduate ng UP College of Law, graduate ng Masters of Law in National Security Law. Kaisa-isang Pilipino na graduate ng kursong yan sa Georgetown University. At siyempre, anak siya ni Colonel Kirubin at ng aking kumadre, no? At kasama rin po natin. Bumati ka muna, Martin. So, magandang gabi po, Spokes at Mare, at magandang gabi po sa lahat ng tagapakinig at tagapanood ng inyong napakagandang programa. It's an honor to be here this evening. Okay. Thank you. At kasama rin po natin ang retiradong Lieutenant General, dating Inspector General ng Armed Forces of the Philippines. Yes. At ngayon po, isang practicing lawyer. Ang apelido po niya
eh yan po ay parang Diyos sa lahat ng lawyer. Sa UP po, merong Bocobo Hall. Yan po ang UP Law Center kung saan ako nag-opisina ng 15 years. Wala pong iba kundi si Atty. Ferdinand Bocobo. Magandang gabi po. Magandang gabi sa iyo, Mare Yao at Sec Harry Roque. And to my colleague, Atty. Loon. Yes. At binabati ko rin ating mga tagapakinig at sumusunod sa ating magandang programa. Alright. Ang Ayan tanong na naman muna. po, talagang patuloy ang trend. Artistahin na naman po ang mga taong gobyerno nandito sa Konektodo. Sa gobyerno po ni Presidente Duterte, bawal ang pangit. Alright, eto na muna ang tanong natin. O, to medyo seryoso to Spokes. Bakit nga ba yung ating Pangulo ay nag-create ng ganitong klaseng komite? Okay, alam mo kasi, dalawa yung pamamaraan para magkaroon ng pagbabago sa ating saligang batas. Ano no? yun? Yung tinatawag na CONAS na Kongreso mismo ang magpo-propose ng mga pagbabago sa taong bayan at yung ConComm, yung mag-ieleksyon ng member ng mga Constitutional Convention at yung Constitutional Convention ang magbibigay ng proposals. Eh sabi ni Presidente, napakamahal naman kung mag-ieleksyon pa tayo tapos ibabayad pa nating sweldo para sa kanilang mga staff. So, ang sabi niya, Kongreso na lang. Kaya nga lang, parang natatagalan sa Kongreso, walang consensus. So sabi ni Presidente, alam ko na, ang solusyon dyan, bubuo ako ng isang Constitutional Consultative Committee na wala rin halos pinagkaiba naman doon sa binuong Constitutional Commission ni Presidente Cory na bumuo ng 87 Constitution. Ang pagbabago, yung output nila, ibibigay nila sa Kongreso at Kongreso mismo ang magdadala sa taong bayan. Siyempre, pag-uusapan pa rin yan. Theoretically, pwedeng hindi tanggapin ng Kongreso yan, pero dahil binuuto ng Presidente mismo at ang Presidente naman ang chairman ng PDP Laban at supermajority dyan sa Kongreso, inaasahan natin, mabilis na yung proseso sa House pagkagaling dito sa Consultative Committee. Alright, ang tanong natin kay Atty. Loon, ilan ho kayo dyan sa committee na yan at iba-iba ho ba kayo ng larangan? Well, Mare, Spokes, no, sa ngayon ay nasa 22 or 22 po yung kasapi ng commission na ito. At galing po sa iba't ibang fields, but most of the members are lawyers, are in the legal profession. At ito po ay pinamumunuan po ng dating Chief Justice, isang napakarespetadong Chief Justice, former Chief Justice na si Reynato Puno. Okay. At he is distinguished as a Chief Justice. Napakaganda po nung kanyang naging ponensya. At binasa namin nung kami po yung mga estudyante pa lamang. And kasama rin po dyan si dating Senate President Aquilino Pimentel, no? Si Senator Nene, si Tatay Nene. Siya po yung tinaguriang father ng Local Government Code ng ating Republika ngayon. At main proponent ng Federalismo ever since, no? Yes, and he has been consistently proposing, no, to advocating for federalism. We also have with us Justice Eduardo Nachura, isang political law expert. Ilan bang justices ng Supreme Court, retiradong justices ang nandyan? Well, we have 3. Tatlo, ha? Tatlo yung retired justices natin at si Justice Bienvenido Reyes din po. Siya po yung nag-oath sa ating Pangulo, no? Nag-administer ng oath kay Pangulong Duterte. Kaklase po ni Presidente Duterte at napakagaling na justice din po ng ating former justice ng ating Korte Suprema. Siyempre, kaya naman may 3 justices dyan, no? Kung ang pag-uusapan ay pinaka-importanting batas sa ating bayan, hayaan natin yung pinakabihasa sa batas, no? Na magsulong nitong proseso ng pag-review. Now, attorney na lang ba o general pa? Panyero na lang. Pero napakahirap naman tawagin panyero kasi buko-buhol ka sa amin, no? Building ka sa UP, no? Pero kayo po, bilang isang nanggaling sa hanay ng Armed Forces of the Philippines, no? Anong tingin nyo? Bakit importante na merong nanggaling sa hanay ng AFP na kasapi dito sa Consultative Committee? Yung spectrum ng membership, maliban sa mga abogado, we have academe. We have one Dean July Tiangki. We have 2 professors that are very good economics experts. Si Dean Father Father Rani Aquino. Then we have 2 former congressmen, Congressman Balindong and Congressman Lawrence Macnam. We have also 3 indigenous din yun, si Congressman Macnam. We have 3 Muslim brothers. We have Atty. Parkasya, Atty. Ali. We have 1 lone women voice, but she is not ordinary, although she is called
Susan Ordinario, pero husband niya lang daw yun. She is extraordinary. Okay. So, okay. So parang ang sinasabi ninyo, yung binuong committee na ito, represented lahat. So merong academy, military, merong national security. Kababaihan. Ito pinakabata. Sa kabataan. Kabataan, Oo, ito talaga kabataan. Okay. Oo. Now, alam mo, binuo ito dahil nga dun sa pangako ni Presidente na magkakaroon ng federalismo. No? So, unang-una yung pinag-usapan siguro, anong klaseng gobyerno na federalismo ang isusulong natin. At alam ko, kaya naman binuo na nga itong Consultative Committee kasi hindi magkasundo sa Kongreso kung anong sistemang federalismo. No? So meron na ba kayong napagkasundoan po kung anong klaseng federal form of government ang iniindulso ninyo? Well, I think we will retain or we agreed to retain the presidential system, a presidential federal system of government. So linawin lang po natin. Ibig sabihin, meron pa rin ihalal na presidente. Tama po yan, Spokes. Okay. Meron pa rin isang presidente at vice president. Taong bayan mahahalal. Taong bayan po yung Okay. mahalal. At, well, at least that's a proposal for now. Oo. We have, babalikan po natin lahat yon. At i-divide yung country into federated regions. We agreed on using the term federated regions. So hindi states. Hindi states. Federated regions. Anong ibig sabihin? Medyo nosebleed na ako eh. So Oo. ibig sabihin, may presidente tayong boboto, may vice president pa rin tayong bobotohin. Pero anong ibig sabihin ng hahatiin ang alin? Yung geographic composition ng ating bansa, sa ngayon po ay unitary, no? I-centralize po yung ating gobyerno. Ang gagawin po natin pag may federal system of government ay hahatiin na natin sa federated regions yung ating bansa. Magbigay ka ng example. Parang Amerika. Hindi di ba? sabihin- United States of America. Oo. Tapos State of Illinois, State of New York. Pero So sa dito, Pilipinas, paano hahatiin? magkakaroon ng region, federated regions. Federated Instead regions. of states ang tawag, federated region. region. Per region ba yan? O hindi? May mga cluster na magsama-sama? Yan yung pinag-uusapan Yan yung nila. Pinag-usapan as we Oo. speak now, inaaral Oo. yung viability niyan at inaaral kung talagang makaka-benefit yan sa ating mga taong bayan at especially the economic side, tinitignan kung sustainable yung division. So all of these things will be decided after deliberation and careful study of the impact it will have. Bakit yung tinawag na federated region, hindi pa states? Well, federated region, Hindi ba mas maybe- maintindihan ng tao na United States of the Philippines? Para malinaw. maybe siguro si General Bocobo would Okay. Panyero. Ang unang dapat sagutin ano ba ang federalism? Kasi medyo Malawak eh. nakaka-nosebleed yan. Nakaka-nosebleed Oo na nga, eh. oo nga. Oo. So, simple lang ang sagot dyan. Federalism is yung functions and some powers of the national government ibibigay sa mga local governments, Okay. sa mga regions. Okay. Doon sa pinaghati-hati yung regions na Actually, naayos hindi naman ninyo. mahahatian because initially we will follow the existing regions now. Ilang yun pala regions na. tayo ngayon? Ilan ba? 17 tayo ngayon. 17, including RMM, Oo. Villera, Oo. and the Caraga. So, ang ibig din sabihin, ma-explain ko lang po, mahimay lang natin Para ng wag konti. nosebleed. Para hindi nosebleed, ano. Minsan talaga hirap na hirap, ano. Ibig din sabihin, dati, ang sinasabi ninyo, yung nasa presidente, nasa national, ito lang, sa Malacanang, in short, no, yung mga gabinete ang nagdidesisyon. Ngayon, sa sinasabi ninyo, mapupunta na dito yung ibang mga desisyon sa regions na ito. Tama po ba? Yes, tama yan, Ayan. Mare Opo. Yao. Merong exclusive jurisdiction or authority and powers of the federal government. Translation, ibig sabihin, yung gobyernong nasyonal, meron lang mga identified na kapangyarihan. Pero yun. karamihan ng kapangyarihan, ibibigay na doon sa mga lokal na pamahalaan. Yes, Karamihan. ibibigyan yung iba doon. But sabihin ng mga local, mga regions, bibigyan mo kami ng additional powers, additional responsibilities, kailangan kasama yung resources. Okay. So therefore, aside from the powers, kailangan yung functions, ibibigay din yung resources. Ano ho yung resources na Kaya pinag-uusapan? pondo, pera. Oo. Yun. Ngayon kasi, magkano ngayon ang napupunta sa lokal na pamalahan? 60% sa national, 40% 40% sa local government. Sa proposal nyo, anong magiging bagong hatian? Babalik na rin siguro yan. Magiging 40 sa national,
60 Ayun. sa regional. At mababawasan dahil mababawasan naman ang katungkulan ng national government. Ano na lang ang sagot ng gobyernong nasyonal? Well, initially, no, of course, yung national defense ay sagot pa rin ng Yung federal kasundaluhan at government. kapulisan, hindi po isusurrender ng presidente yung kapulisan sa kahit Yung anong rehiyon. kapangyarihan na yan, Iisa pa rin po yung PNP, iisa pa rin Armed Forces. Ano Opo. pa? Yung foreign affairs. Okay, syempre, Opo, yung SFA pa rin po yan. Well, yung presidential spokesperson, iisa lang yes, yan. yung Hindi ako presidential- mabubuwag. Yung presidential spokesperson. At naiwan din yung agrarian reform, no? Okay. It will be kept by the national government. Ano naman ang ibibigay doon sa mga lokal na pamahalaan? Teka muna, sandali lang. Ano naman daw Exciting. ang ibibigay sa, anong tawag nyo doon? Lokal sa Federated Sa Regions. Federated Regions. Okay, malalaman ho natin ang kasagutan na yan sa pagbabalik po yan ng Konektodo. Para sa ating Connect Question of the Night, anong bansa sa Asia ang nabanggit namin dito sa programa na may gobyernong federalismo? A. Malaysia or B. Vietnam? Kung alam ang sagot, i-text ang DZMM, space react, space ang sagot, space ang pangalan at ang inyong address at isend po yan sa 2366. Kaya ano pang iniintay nyo? Mag-text na! This portion was brought to you by Still Asia Manufacturing Corporation. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng PAGCOR. Nagbabalik pa rin po tayo sa Konektodo. Pinag-uusapan po natin ang Constitutional Consultative Committee members. Ito po'y binuo ng ating presidente para po bisitahin o anong tawag doon? Repasuhin ba ang tawag doon? Oo, ang mga probisyon ng 1987 Constitution. Okay. Ang napag-usapan na po natin, ano ba itong federal government na ipapasok natin dyan. At in-explain na po natin na ang federal government po, pagkakaiba ngayon dyan, ang kapangyarihan ngayon sa ating existing na gobyerno, lahat ng gagaling sa gobyerno nasyonal. Nakaganon lang yung mga lokal na pamahalaan, nanlilimos, nanghihingi sa nasyonal na gobyerno. Pero ngayon, sa federal system, ang sabi nga nitong dalawang panauhin natin, ibibigay na po natin diretso, hindi na kinakailangan humingi sa national government dahil sila naman yung mas malapit talaga sa taong bayan, napakalayo ng Maynila. Alright, Kaya nagkaroon ng tinatawag na Colonial Maynila. Pero kanina, ang ating hanging question, ang sinagot nila is, ano yung matitira sa national government at bakit 40% na lang mapupunta sa national government, sa national budget. At ang hanging question natin, anong mapupunta sa local government at bakit mas malaki ngayon ang mapupunta sa national government? Okay, ang kasama pa rin natin mga kapamilya para sa ating mga tagapakinig, no? Attorney Jose Martin Loon at Attorney Ferdinand Bocobo. Okay, sagutin natin. Ano ngayon walking building. Dahil walking building Bocobo si Hall Bocobo. ng UP. Attorney Bocobo. Alright. Ngayon, ang tanong natin, hanging question ay, ano ang bibigay na kapangyarihan ngayon sa lokal na pamahalaan at tinaas ang share nila ng budget from 40 to 60. Okay, Attorney Bocobo. Yung may iwan sa national government, or we call it now federal government, maliban sa nabanggit ni Atty. Martin, is yung defense, iisa pa rin ang armed forces, iisa ang Philippine National Police, at iisa ang Philippine Coast Guard. Okay. Yung foreign affairs policies, isa pa rin yun, kasi importante na international relations yan. Pangatlo, yung isa lang ang pera natin. Central Bank. Monetary policies, isa pa rin. Monetary Board. Okay. Ngayon, alam natin yung existing may mga line agencies, mayroong Department of Health, Department of Education, Agrarian Reform, Natural Resources. The policy making here will remain sa national government. Okay. But the So, sabihin, may implementation... meron pa rin pa rin. mga secretaries. Yes, May secretaries pa meron rin. Akala ko, But the okay. implementation, doon nabibigay sa Ay, salamat! sa federated regions and local government. So, ibig sabihin yung 2 classroom, hindi na gagawin ng DPWH dahil uutusan siya ng DepEd dito sa port area. Doon na sa mga rehiyon. Yes. Ay, naku, hallelujah! Hallelujah! But meron mga regional directors sa mga different line Correct. agencies. Sila na magpapatupad. Meron pa rin yun, pero they will be absorbed or they will have some link doon sa mga federated regions. Correct. Okay. Para mapabilis nga ang mga proyekto. So, ang objective niyan is talagang
aahon ang kabuhayan ng mga kababayan natin. At saka ibig sabihin niyan, dahil ang implementation ay nandun na sa mga federated states, kakaunti na lang yung budget ng mga line agencies dito. Pang-policy lang talaga, pang-opisina lang, dahil yung mga proyekto ilalagay na sa budget ng mga federated regions. Yeah, yun. Napakagaling. Ang taxo, Yung income tax return, meron pa rin tayo National Bureau, yung BIR. Meron pa rin, okay. Pero may mga, doon sa federated region, magkakaroon ng assembly na pwede silang mag-create ng batas sa level nila on local ordinances. Kasi ngayon, Mare, bago pwede magpasa ng lokal na tax ang mga lokal na pamahalaan, dapat pumayag muna ang Kongreso. Dadaan kasi doon sa dalawa. Alinsunod doon sa guidance ng Kongreso. Ngayon, hindi na kinakailangan. Pwede na sila magdesisyon, no? Kasi after all, no, sila ay meron ng soberenya. Ang federalismo ay soberenyang mga regional governments sa isang soberenyang republika ng Pilipinas. Okay, alam mo, parang bagong-bago talaga. Ano ba yung mga bansang mga federal, Atty. Loon? Well, nariyan po ang Estados Unidos. No? Isa siyang federal government, federal country following a federal form of government. Nandyan yung Australia. Okay. Yung Australia also practice the federal form of government. That nandyan, I think, yung Malaysia. Malaysia also follows a federal form of government. Germany. Follows. Switzerland. France. Hindi, ang France kasi unique eh. Hindi siya, it's a hybrid. Hybrid system. So, napakaraming bansa na sa ating daigdig ngayon sa mundo ang nagsasubscribe sa ganitong form of government dahil mas direkto yung impact, no, from the federal states or the federated regions down to the people at hindi na maraming proseso pang pinagdadaanan upang iparating yung mga services ng ating gobyerno. Okay, ang takot kasi ng iba, baka politika lang to. Ay, hindi, baka si politika. President Duterte lang ang gusto ng federated government, kaya importante na linawin. Yes. Nakaramihan in fact ng gobyerno sa daigdig. Ganun Ay na. Okay. federated. Mamaya tayo magpunta doon. Ang tanong ko, kung sino nakakaalam sa inyo ha, ano bang klaseng federalismo ang gusto ni Presidente Dico? Mula sa bansang nabanggit nyo kanina, anong bansa ang medyo gusto niyang ganyan ang gusto ko sa Pilipinas? Sa totoo lang, Mare Yao, walang sinasabi si Presidente sa amin na sundin nyo ito. Wala. This is the federated Philippine style. Talagang made in the Federalism. Philippines. Yes. Okay. Hybrid din ba yan? Medyo. Kasi directly elected ang presidente. Linawin ko lang na kumukuha kami ng best practices among the existing federal states. Ano po yung mga best practices na pinagbatayan Sige nga, niyo? Yun, basically is yung pagbigay ng powers, functions, and resources. Saan mga bansa niyo kinuha yan? Marami. Sa Malaysia, nagpipick up kami. Sa Germany, nagpipick up din. Sa US, nagpick up din. So, mga varied. Ang importante sa amin is pag meron kami pinropose, merong evidence, merong data. Evidence-based kami. Hindi yung kinuha lang namin sa ere, ito na yung pinupose namin. Bago namin, merong proponent sa amin, pinag-aaralan kung ano ang magandang model out of the existing model sa ibang bansa, kung ano applicable sa Philippine setting. Okay, so malinaw po. Ang presidente narariyan pa rin, magkakaroon ng federated regions, magkakaroon pa rin ng mga line departments, pero implementation through the federated regions. Ilang federated regions? Wala pang napagkakasunduan. Yun ang dinideliberate ngayon. Ano po yung mga options na pagbobotohan nyo, pagpipilian ninyo at bakit? Well, one of the options, Spokes at Mare, one of the options would be to retain the current number of regions. Which is 17. Ilan ang region natin ang dami ngayon? nun Ang dami nun. The reason behind it Tama is... ba ako 17? Oo, 17. Some people are of the view or some members are of the opinion that mas madali yung transition dahil nakaset up na yung mga government infrastructure at structures dun sa 17 regions na yon. At ito yung version ng PDP Laban at ni Senator Aquilino Pimentel. Yes, 17. and this version also, I think one of the plus points nito ay yung transition. Mas madali dahil sanay na tayo na 17 regions. So may political and cultural identity yung bawat region, more or less. Kumbaga, kilala na nila yung isa't isa. Kumbaga, sila na yung magkakapit-bahay. So, ang governor, siya na magiging regional governor, no? Something to that effect. But we haven't really decided on the structure yet. No? But pangalawa po, geographically also, contiguous or napakalapit ng location ng mga to, at it's easier to maneuver. Ilan ba talagang rehiyon ang kayang tumayo sa dalawang paa
under a federal form of government. Kaya ba nung all 17 na tumayo? Viable yung 17, pero meron din proposal na i-reduce yan to 8 and even up to 5. Ayan. So ang pinagpipilian, 5, 8, or 17. Yan. Kasi Okay, another sige. one, 14 pa yata o 13. Actually, yung PDP laban na 12 yun. 12. Well, alam mo, ganito ang pinag-uusapan dyan eh. Ang kapag mas marami, parang mas maraming gusto kasi konti yung maglalabanan kung sino magiging chief ng regional, Tama. government, no? So, isang region naman, 3, 4 na governor lang yan. Pero, ang sabi naman ng iba, parang yung mga governors, in fact, the League of Governors have said ayaw nila yan. Parang, hindi, teka, the League of Governors want the provinces to remain. Yes. Sila As na is. yung magiging regional. As is. Sila na yon. I-devolve na lang yung power ng taxation at ibigay baliktarin yung 70-30. Kasi ayaw nila na maglabanan yung mga governors para maging regional governor. Pero ang argument naman dyan, meron kasing study nung panahon pa ni FBR, nagsimula naman itong proseso kay FBR, parang 3 lang atang riyon ang pwedeng tumayo. NCR, Southern Tagalog at Cebu. Everyone else kinakailangan ng subsidy, no? So ang sabi naman nila, paano ka pa nag-federal system, magkakaroon din pala ng subsidy? Siyempre ako taga Metro Manila, magreklamo ako. Kami magiging pinakamayaman kapag hindi na kami magbibigay ng subsidy sa mga probinsya. Kaya yun yung debate kung ilan, Alright, no? ang dami Yun pa. Ayan, nosebleed na naman tayo dahil sa sinasabi ni Spokes eh. Pero sige, hihimayin natin yan ng unti-unti pa. Ang tanong ngayon, anong mangyayari sa Senado? Anong mangyayari sa Kongreso? Sa pagbabalik po yan ng Konektodo. Para sa ating Connect Question of the Night, anong bansa sa Asia ang nabanggit namin dito sa programa na may gobyernong federalismo? A. Malaysia or B. Vietnam? Kung alam ang sagot, i-text ang DZMM, space react, space ang sagot, space ang pangalan at ang inyong address at isend po yan sa 2366. Kaya ano pang iniintay nyo? Mag-text na! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng PAGCOR. This portion is brought to you by Steel Asia Manufacturing Corporation. Nagbabalik pa rin po tayo sa Konektodo sa ating pinag-uusapan ang Constitutional Consultative Committee members at ang mga pinag-uusapan nila sa komite. Kasama pa rin po si Secretary Harry Roque, si Atty. Jose Martin Loon at si Atty. Ferdinand Bocobo. Mga kapamilya, importante ito. Ano na ang mangyayari sa Senado? Ano na ang mangyayari sa Kongreso pag ang federalismo po ay umiral na sa ating bansa? Ang tanong mo kanina, partner, ano ba? Parliament or Senado at Kongreso pa rin, no? Pero bago tayo pumunta doon... Anong sabi ng Parliament? Ay, Parlamento, iisa lang. Isa lang. So wala no? ng Kongreso, Iisa lang, wala ng- unicameral. Wala ng Kongreso, wala ng Senado. Oo, Isahan na ibig lang. sabihin ng Parang, Parliament. parang yung dati na nagkaroon lang tayo ng batasang pambansa, isa lang, no? Pero bago tayo pumunta doon, medyo nosebleed nga yung ating Nosebleed sinabi nga kanina. eh. So himay-himayin natin ng konti, no? Yung numero ng region na federated regions, anong importante nung numero? Yung mas marami at mas kaunti? Well, spokespolitically, no, pag mas marami yung federated regions, ay mas well represented yung magiging mga tao doon in a way because mas maraming officials yung may elect. Ang sa proposal, sa panukala po, yung mga senador ay hindi na ma-elect at large. Ngayon po, at large yung pag-elect sa mga Ano yung sabihin senadors. na at large? Lahat ng tao bumoboto Sa ng buong Senado. Pilipinas. Sa buong Pilipinas, regardless of where you are. Ibig sabihin po, na kahit yung 24 senators na yung taga Metro Manila, okay lang po. Pwede siyang i-elect at large. Wala siyang regional representation. Dito po sa federal framework natin, ang mga senador po ay ma-elect na per region. So bawat region, bawat federated region, meron na pong mga allotted number of senators. Hindi pa po Depende namin, sa laki ng lugar niya. depende pa po sa pag-uusapan namin. But I think bawat region po may allocation of X number of senators. No? Hindi pa po natin alam ilan mismo. But for sure, lahat ng regions po, meron pong senador na uupo sa Senado ng ating bansa. Ang Kongreso? Ang Kongreso po ganun pa rin. May mga distrito pa rin sa mga provinces at cities na mag-e-elect po ng kani-kaninang So, mga base sa congressmen. inyong pinag-aralan, hindi yung parlamentar, yung isahan lang, hindi. Sa base sa inyong nakikita,
dalawa pa rin, Kongreso at Senado pa rin, meron pa rin. Meron pa rin. Yun nga lang, region-region ngayon ang boto. Oo, Tama oo. ba? Ang tanong, gusto lang daw palawigin ni Presidente ang kanyang termino. Tama o mali dito sa inyong ginagawang panukala sa federalismo? Pwede ba una muna ako sumagot Sige, dyan? mauna ka na. Ikaw naman. Mauna muna ako sumagot Mauna ka na. dyan. O, sige, ikaw. Paulit-ulit na po, sinabi ng ating Presidente, hindi po siya mananatili sa kapangyarihan ng 1 minuto beyond June 30 of 2022. Sinabi pa nga po niya na kung makakamit natin itong charter change at magkakaroon ng federalismo, bababa pa siya sa pwesto kung po pwede. So, ang pangako po ng Presidente, mas mapapaaga pa nga ang pagtapos ng termino niya, hindi niya palalawigin ang termino. Alright. Gayunpaman, importanteng malaman natin kung ano yung tinatawag na transitory provision. Kasi ito yung magbibigay ng mekanismo kung paano nga yung sistema na magpapalitan ang mga liderato. So, ano yung provision na yan? Well, hindi pa masyadong napag-uusapan yung transitory. I think it will come after the other chapters have been decided on and discussed pagkatapos ng ibang mga... Medyo sa bandang huli na yan. Sa bandang huli yun, kasi yun yung transition. Ngunit to address yung concern na earlier mentioned. Kasi may agam-agam talaga at minaririnig kasi na di umano galing sa Kongreso, no? Yung agam-agam na unang-una, wala raw eleksyon sa 2019, no? At ang susunod na eleksyon na is sa 2022 kasi parang pagsasabayin na yung referendum. Ano yan? I'm sure naririnig nyo na rin yan at i-address na po natin yan nang sa once and for all mawala ang agam-agam. Well, una sa lahat po, no, dapat hindi po mag-worry ang ating taong bayan dahil hindi po dapat ginagawang masyadong politikal ang pagbabago ng ating saligang batas. This is not a matter of politics. Ito po ay tungkol sa ating bansa, sa ating estado, sa ating bayan. At hindi po dapat haluan ng politika. Kaya nga po kung nakita nyo po yung composition ng ating Constitution Commission, galing sa iba't ibang sektor, napaka-independent po ng mga miyembro at hindi po beholden sa anumang political na leaning. No? At importante po na ma-insulate natin yan para yung interest lamang na pinoprotektahan ng ating komite ay yung kapakanan ng ating taong bayan. Pero, Atty. Bocobo, ano bang timetable ninyo? Kasi yung agam-agam, sinasabi nila wala daw eleksyon sa 2019 para isabay na yung umauna muna yung plebisito, parang i-elect na ay yung para sa bagong saligang batas na. Anong timetable natin? In general, 6 months ang binigay sa amin. Maiksi Oo. Pero yung timetable na pag-approve ng Kongreso, pagkakaroon ng referendum, ano yun? Yung first draft namin, ang target namin is by first week of June. Tapos by middle of June, magkakaroon ng regional consultation. Okay. Pupunta kami sa mga regions, lalapit sa mga tao para tapos kung ano yung feedback ng mga tao, yung mga different sectors, babalik kami, gagawa kami ng second draft. Ito ngayon isasubmit ni Presidente on or before his SONA on the last week of July. Of next year. Of this year. Of this year? Ang Of this bilis. year. Oo. So meron na kayong draft na ibibigay kay Presidente sa SONA. Sa So SONA. si Presidente ibibigay ngayon sa Kongreso sa opening ng third regular session ng 17th Congress. Third and last session. So dapat maaksyonan ito ng Kongreso during the third regular session of the 17th Congress. So kailan ang target ng Kongreso na isumite ito sa taong bayan? Kung may panahon at uubra, isasabay yung plebiscite sa May 2019 election. So kaya nga po, Kung hindi, wag kayong mangamba. Ang plano po talaga isabay ang referendum sa 2019 election. So tuloy po ang eleksyon para po sa Kongreso at mga lokal na pamahalaan sa May 2019. Okay. Anyway, mga kapamilya, alam ko pong napaka-iksi lamang ng oras na nakalaan dito. Pero wag ho kayong mag-aalala ha, marami pa pong ganitong klaseng talakayan. Ang gusto ko lamang sigurong hingan ng mensahe yung ating mga panauhin, spokes, yung dedikasyon ninyo, yung patas, yung para sa bayan, paano nyo masasagot sa amin yan, Attorney Martin Loon? Well, una sa lahat po, ako po bilang scholar ng bayan, parang si Spokes Harry Roque, no?
talagang we owe it to the country. Utang po namin sa bayan po yung aming pinag-aralan, yung aming edukasyon, at ito po yung paraan upang ibalik namin sa ating bayan yung pagbibigay ng iyong nalalaman, yung kung anumang talento meron upang ayusin yung buhay ng ating mga kababayan. At yung dapat pinakamahalagang iniisip ng ating mga kababayan, ito po ang nag-udyok po sa ating Pangulo talaga, siguro po marahil na talagang gustuhin na amyendahan at baguhin, repasuhin ang ating saligang batas. Ay yung malasakit niya sa taong bayan. Alam niyo po, naging mayor po, naging alkalde po si Pangulong Duterte ng Davao for so long at nagigets niya po yung nagiging problema ng local governments. At para sa kanya po, siguro ang federalismo ay isa sa solusyon upang talagang masolbahan natin yung mga problema at mapabuti natin yung kabuhayan ng ating mga kababayan. Ultimately po, yun po yung dulo nito eh. Yung dulo po ng pagbabago ng ating saligang batas ay para po i-improve at pagandahin yung buhay ng ating mga kababayan. At yun po yung nasa isip namin parati habang ginagampanan yung trabahong ito. Alright. Atty. Bocobo. Yes, sasabihin ko lang na itong ginagawa naming proposed constitution is para sa next 50 years. Not only for the present but for the future generations. Kaya ingat na ingat kami na yung kapakanan ng taong bayan ang aming sinusunod. So, huwag mangamba ang ating mga kababayan at hari nawa, pag na-federalize na tayo, yung powers at yung resources mapunta na sa mga rehiyon, uunlad ng ating kabuhayan, ang ating buhay. Alright. With that, nako, wag ho kayo magsasawa dahil magiging panauhin pa rin ho namin kayo paulit-ulit para mabigyan linaw dahil puro panukala pa lang eh. Pero at least kahit papaano, di ba, Spokes? Gusto natin iparamdam na kagad sa kanila kahit hindi pa final. Pero kasi nga ho, dapat kayo po ay may pakialam at kayo rin po ay dapat na nakikihalubilot, alam mo yun, nakikialam. Dahil sa ating sistema ng gobyerno, kayo naman po ang magbibigay basbas sa lahat ng mga proposals na narinig natin. Pero alam mo, dapat pasalamatan din natin ang ating mga panauhin, hindi lang sa kanilang pagdating ngayong araw na ito, kung hindi talaga namang thankless job itong kanilang trabaho. Yes. Wala po silang sweldo. Allowance lang ang binibigay sa kanila, tapos napakaliit ng termino, and yet napakahirap ng trabaho po yan. Parang araw-araw nandun sila sa PICC, walang tigil, no? From 8 to 5, no? Monday to Friday, and yet wala naman talagang security of tenure, walang sweldo. Maraming salamat po sa inyong paninilbihan sa bayan. Yan ang para sa bayan. At sa inyong mga kasama po. Alright. Maraming salamat po. Mga kapamilya, magbabalik pa rin po ang Konektodo. Maraming salamat po sa naging panauhin natin ngayong araw na ito. Para sa ating Connect Question of the Night, anong bansa sa Asia ang nabanggit namin dito sa programa na may gobyernong federalismo? A. Malaysia or B. Vietnam? Kung alam ang sagot, i-text ang DZMM, space react, space ang sagot, space ang pangalan at ang inyong address at isend po yan sa 2366. Kaya ano pang iniintay nyo? Mag-text na! This portion was brought to you by Still Asia Manufacturing Corporation. Nagbabalik ang Konektodo. Para sa ating Konektodo sa Palasyo segment, Daan-daang biktima ng sunog sa Parañaque, Quezon City ang agad na nakatanggap ng tulong mula sa PAGCOR sa pangunguna ng chairman nito na si Ms. Andre Domingo. Unang napagkalooban ng ayuda ang mga nasunugan sa isang 3 palapag na abandonadong gusali sa Tambo, Parañaque, kung saan 6 na katao ang naiulat na nasawi sa insidente noong ika-6 ng Mayo. Nabigyan rin ng tulong ng PAGCOR ang 60 pamilya at halos 200 katao na nawala ng tahanan sa sunog na tumupok naman sa 20 kabahayan sa Old Balara, Quezon City, pinangunahan ni Vice President for Corporate Social Responsibility Group ng ahensya na si Jimmy Bondok ang pamamahagi ng gift relief packs sa mga nasunugan sa Parañaque at Quezon City na kasama rin si Special Assistant to the President, Bongo. At sa Konektodo sa Palasyo ngayong linggo, mga kaibigan, sinimulan ng presidente natin ang linggo sa pamamagitan ng pagtungo doon sa Philippine Rice. Iba po ang Philippine Rice sa Spratlys, iba po ito sa Scarborough. Ang Philippine Rice po ay nasa Pacific Ocean. Malapit po yan sa Aurora. Kaya ang aming jump off point po sa Kasiguran, Aurora. Now, ang pagkakaiba po nito, wala pong ibang nag-aangkin sa Philippine Rice. Ito po ay inaward sa atin, yung tinatawag ng UN
Committee on the Extended Continental Shelf. At dahil meron po tayong karapatan dito, yung tinatawag na sovereign rights, tanging tayo lang pong mga Pilipino ang may karapatan na mangalap ng tanging yaman dito sa Philippine rice. At syempre po, tayo lang ang pwedeng mag-conduct ng mga scientific researches. Kaya nga po itong linggong ito, nag-send off ang ating Pangulo ng mga 15 mga dalubhasa na magsisimula ng kanilang iba't ibang pag-aaral sa Philippine Sea. Ang ginawa po ng Presidente ay isang symbolic at isang assertive na aksyon. Symbolic dahil totoo naman po hindi mararating ang Philippine rice dahil ang Philippine rice po, dahil siya ay extended continental shelf, ay lupa at ilalim ng lupa sa ilalim ng tubig. Pero dahil nga po siya ay nagpunta doon sa area ng Philippine rice, pinarating niyang mensahe sa buong daigdig. Kung merong ilang mga parte sa daigdig na merong kaming hidwaan at pinag-aagawang teritoryo, tanging Pilipinas lamang ang may karapatan dito sa Philippine rice. At oo nga pala, ngayong linggong pong ito, bagamat isang linggo, ako po ay nag-ulat ng Konektodo sa Palasyo galing sa bansang Kuwait, wini-welcome back po natin ngayong linggong ito ang 3 diplomats na pinangungunahan ng aking kaklase sa UP College of Law na nakabalik na sa Kuwait. So sa aking kaklase, ngayon siguro po pwede lang pangalangan, si Atty. Raul Dado, welcome back. At sana po, hindi naman kayo madala na tuluyan sa nangyari sa inyo. Ginagalang po namin kayo, rinirespeto at nagbibigay-pugay po kami sa serbisyong ginawa ninyo sa ating mga kababayan. Bagamat sana po, hindi na maulit yung hindi magandang insidenteng nangyari dyan sa Kuwait. So hanggang sa susunod na linggo, ito po ang inyong Spokes Harry Roque sa inyong Konektodo sa Palasyo. Para naman sa Connect Question last week, ang tanong natin, anong national event ang mangyayari sa May 14? Ang sagot, barangay at SK election. Ang nanalo, si Johnny Atcha ng Montalban City. Congratulations! Antayin lamang po ang tawag ng aming crew kung papaano nyo makiklaim ang inyong 1,000 worth of SM gift certificate. Para sa ating Connect Question of the Night, anong bansa sa Asia ang nabanggit namin dito sa programa na may gobyernong federalismo? A. Malaysia or B. Vietnam? Kung alam ang sagot, i-text ang DZMM, space react, space ang sagot, space ang pangalan at ang inyong address at isend po yan sa 2366. Kaya ano pang iniintay nyo? Mag-text na. Magbabalik ang Konektodo. Mga kapamilya, napakinggan po natin ang ating mga panauhin kanina. Ako mabibigatin itong mga ito Galing, of course, ang mga miyembro sila ng Constitutional Consultative Committee, si Atty. Martin Loon at si Atty. Ferdinand Bocobo. Ayan. So mga kapamilya, hanggang sa dulo, papakinggan natin ang mga sabihin na natin talagang malalaking pagbabago sa saligang batas. Ito'y napaka-importante sa ating lahat. Ulitin lang ho natin, ito po'y mga panukala pa lamang. Hindi pa ho yan sigurado. Pero kahit pa paano, abay napapakinggan natin, dapat medyo, may mga ano na yan. Alam nyo naman kasi, Ano importante naman yung mga sinasabi ng Consultative Committee. Kasi presidente yung bumuo nito. Ay, sino ba ang chairman ng partidong PDP Laban na siyang majority party ngayon sa Kamara at sa Senado kung hindi ang ating presidente, no? So bagamat pwede pong ibasura altogether ng Kongreso at ng Senado itong mga proposals na ito, ang katunayan po, ang presidente po ang chairman ng partido na nakaupo dyan sa parehong kapulungan at inaasahan natin na rerespetuhin naman nila yung produkto ng komite na binuo ng presidente para mapabilis nga yung ating pagbabago ng saligang batas para magkaroon ng federal form of government. Ang sa akin lamang po mga kapamilya, kung ito po'y ikakabuti natin, bakit nga hindi? Kaya nga dapat talagang masusi natin tong pag-aralan. Yan po ang ginagawa nila ngayon. Kaya naman, di ba hindi lamang po itong unang pagkakataon na sila'y po'y makakasama natin Marami pa pong pagkakataon na sila ay magiging panauhin dito sa Konektodo. Pero wala na po tayong oras. Hanggang sa muli po Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At ako naman po ang inyong Spokes ng Bayan, Harry Roque. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang Konektodo. Bye-bye! Nagpapasalamat ang Konektodo sa PCSO.
PCSO at 83 on the rise sa inyo ng PAGCOR. Creating opportunities beyond gaming. Emperador Red, swabing lakas. Emperador Red, tagumpay araw-araw. Cobra Energy Drink, tunay na lakas. Baleno Underwear and Sleepwear, available in all SM department stores nationwide. Ying Ying Tea House. Ang programang ito ay inihandog sa inyo ng PCSO